Bumi ka buksit. Basta malinis. Buksit na yun. Pero pag di malinis ang istri, wow. Di masarap. Linisin mo lang para sarap patulog. Linis. Sarap ng hangin, tagusan eh. Tagus-tagusan ang hangin eh. Buksit na yun. Kaya lang wala pang unan, bibili pa ako. Wala pang unan eh. Maganda kasi stray mo nito buksit kasi malinis. Flat ba? Flat. Clean siya. Hindi siya hindi siya kagaya doon sa pitang ko na kuhaan, bakal na ayero na bukol-bukol. Ano tawag nun, Migo? Yung bukol-bukol ba? Oo. Eh, paano ka mahiga doon? Sa likod yun. Tapos, pag walis, hindi ka makahiga doon kasi nga bukol-bukol eh. Ito, pleno. Buksit tayo. Sarap pumiga. Tapos linisin mo pa. Lalo, sarap. Lalo may unan to banig. Tapos paggabi, lagyan mo lang kulambo. Puksiting. Kulambo ka lang. Kulambo nga maganda, no? Oh, dati may kulambo ako na sa Basco eh. Ako, nasaan na ba yung kulambo ko? Kami kulambo dati, single banig. Single lang. Oo. Pabili nga akong banig. Saka, pag kalimbawa, doon ka sa linya, tambay ka doon, eh, may kulambo ka. Di ba? Sabi nila, malamok ka. Sus, kulambo. Kahit sa lugar ako malamok eh. Kahit saan lugar ka pumunta. Ano namin, lipat yung damit ko. Ano, kaya na tayo? Ha? Alas 12:05 na. Lipat ko yung damit ko. Baka ayun, laksulanin, no? January 15, may kubusit. Dito tayo sa Guwa, Partido. Bicol, Siteteng.